Hello, good evening. Tonight once again may bago ako. I have a new box from Santa Claus. It came from noon. I hope itong box na to, yun ang in-expect ko na parang in order. Parang pangit yung pagka-box Duda ko dito. Samahan nyo ako mag-unbox ito mga ka-projects. Wow! So, prepare muna natin yung operating table natin for unboxing mga ka-project. Parang diskohan yung ano ko, yung mousepad ko, parang diskohan. Oops, ready na? So, once again mga ka-project, operahan natin ngayon itong ilagay natin sa operating table ang galing kang Santa Claus na box ko. Ding! Parang bugbog yung pagka-box parang pangit yung pagka-box nila. Ang laman ay isang malaking bubble wrap. Oops, SD card, 1 to 8 GB, and ting drum roll. May katong gamay. May new Canon M50 camera. So, SD card plus Canon na camera ko. Oh, may ano pa dito mga ka-project ko. May, what's this? Complementary photography course. So, buksan natin ang laman nitong box. Chiding! Chiding! So, 1 year warranty card. May ano siya, ano yata to? Yung cable para sa charger. Of course, the manual. Sino ba naman gustong bumasa ng manual na yan? Ang kapal-kapal. Uy! May kasama na pala siyang ano to? Yung strap. Next strap yata to Buti na lang hindi ako nakabili ng strap. May kasama pala siyang ganito. Ik sa life ba? Wow! Dati yung camera ko is Nikon. Ngayon, first time kong magka-Canon. So, next up, ano pa? Ano to? Yung lens yata to This is my first time to have a Canon camera. Nikon boy ako dati Wow! So ito yung ano niya mga ka-project, yung lens na kasama sa lens kit. Ang kasama sa lens kit is, what's this? 15 by 45 mm na lens kit. Brand new. Ang bango. Tapos yung body ng mamaya na yan. Ito muna. Oops. Yung charger ng baterya mo. Okay.
charger ng battery. Yung ano lang mga ka-project, yung charger niya is medyo mabigat eh. Hindi siya USB type eh. Yung ano siya eh, plug type eh. Oh, medyo mabigat yung ulo nito, parang yung cord ng rice cooker. Anyway, plus I think this is the battery. Ba to? Ay, hindi pala. Ito pala yung baterya. Muskila. So, ano tong dalawang ano to? Spacer lang. Baka may kasama siyang dollars dyan. Okay, buksan natin. Oh, wala na talagang iba. Yan na lang siya. Kalas box. So, yun sila lahat to, kalas mga box. So, balik tayo sa operating table natin mga ka-project. So, yung battery niya mga ka-project, balita ko yung baterya niya is pangmalakasan daw to na baterya eh. Ano ba to? Maklaro niyo ba? So, Canon pack, ano ba to? LPE2 7.2 volts Li-ion. Ano ba itong Li-ion? Anyway, so ang laman once again is a battery, the battery charger, the battery cord na parang sa rice cooker, the camera, the neck strap. Ito, separate ko to in order. Iba to, sold separately to. Plus the body itself. Let's unwrap the body. Shading! Ito mga ka-project, itong bubble wrap, huwag nyo itong sayangin kasi nakaka-addict to. Pisil-pisilin mo lang yan na ma-addict ka dyan magpisil-pisil sa bubble wrap. Plus the unit itself walang fingerprint. It's really brand new unit. So saan ba yung battery? Yung baterya niya mga ka-project is magaan lang. Subukan natin itong may laman ba ang baterya niya. So mga ka-project, ang out of the box na battery is talagang wala siyang laman. Kailangan natin siyang i-charge. Kaya ito mga ka-project, yung camera for vlogging purposes, masyado siyang magaan, magkasing laki lang siya ng malaki lang siya na konti ng GoPro. Compare natin sa GoPro. So ito yung GoPro ko, i-compare natin sila na maliit. Hindi siya masyadong malaking camera kagaya yung mga sinaunang DSLR ko. Hindi siya masyadong ganun kalaki. So ang different nila ito yung GoPro ko, ito yung M50 Canon ko. So mga times 2 lang siya sa GoPro. Pero yung GoPro ko is may silicone case na siya. So medyo malaki na siya ng around 3 to 5 milli. Oh, this is my GoPro 9 and this is my M50, EOS Canon M50. So diferensya lang siya. Ang ano lang ng M50 mga ka-project is magaan siya na camera. It's very handy. Tapos yung screen niya, pwede mo siyang ma-rotate kung mag-selfie ka. Pwede mo siyang ganyan, magawang back screen.
See? So, mamaya, lagay muna natin kaya tong ano niya. This is a mirrorless camera. By the way, di siya kagaya ng malalaking ano natin, DSLR. Point mo lang to mga kapatid ko, itong dot na to, tsaka itong dot dito sa kabila, ilagay mo lang yan, i-align mo lang yan, then twist and lock. So ito na yung hitsura ng Canon M50, Canon EOS M50 natin. Cute niya, no? So okay na to. Pag wala akong pera, punta ako sa simbahan, magpicture lang ako dun. Okay. So, subukan natin mga ka-project. Ito yung kuha niya na tapos may ano pa siya, may facial recognition. Bakit parang biglang gumawa po ako dito sa camera ko? Wow! Okay. So ito yung testing niya mga ka-project. Ito, kita nyo yung mga ibon dyan sa likod. May self-stabilizer pa siya. Kabili tayo ng camera, hindi tayo makabili ng baso. Ito na lang yung ginagamit kong baso pang ano sa ice cream ba. Inom na tayo ng tubig mga ka-project kasi wala na eh. Wala pabili ng baso eh. Gila na. Nabili ka ba niya sa paso? Oo. So, wala na nga, nabili na lahat ng budget sa camera. So ito yung testing niya sa camera Canon EOS M50. So yan ang resulta ng unboxing. Marami ka ng basura dyan. So bye bye carton, goodbye. Oh. Love ko talaga tong mousepad ko, parang diskuhan. Okay mga ka-project, maraming salamat. I hope you like my vlog today and ganun lang. Stay tuned and subscribe and hit the notification bell and other ek in life. So maraming salamat, syukran, katir syukran, daghang salamat, maraming salamat, syukriya. Gracias mi amigo. Bye bye.